Kaya nakalakba yung bahay niya? Hindi. By the record. Okay. Ako si Sino. Good boy. Tapos group leader of honors ang bahay namin dyan. 184 Avenue. Is Rembo. Since 12 years na ako. Minsan nag-iinis kami. Karye. Walis-walis kami. Minsan nag-iinis kami ng mga bote para meron kami mga alikasan. Tapos meron may mga pambili kami o kaya Mrs. Rembo. Kami namin lahat yung mga bote. Ay, bibigay namin sa mga barangay. Ngayon kami kagawad dyan. Kagawad Pedro. Siyang nag-mahala. Kain. Tapos kami nila nag-ansikaso. Paano kami? Masaya kami pag nakakapit kami sa mga tao. Goal? Para makatulong kami sa mga bata, para makakamit sila ng pagkain. Sa ano akong course na, Miss. Kaya yun ang talagang ano ng bata. Yun yung kanilang height, weight, yung normal. Hindi maging may mga